dahil nga doon sa vegan, ang payat ko na from 58 till 50 kilos. So gusto kong i-flex lang kung paano mga yayat yung mga nagda-diet dyan na struggle so hard. Gusto ko lang i-share kung ano yung vegan diet. Pero alam ko, mahirap yung vegan diet eh. Sana all mga. Tommy, hindi madali ang mag-vegan diet. Ang vegan diet ay walang karne, walang itlog, walang mantika, walang seafood, walang manok. Everything is plant-based diet, plant-based. So, ano, pa-share naman, thank you so much. Yeah, kaya ano, nangayayat ako ng 8 kilo. Ang pagkakaalam ko, ang vegetarian at vegan ay parehas. Minsang napadaan ako sa live stream ng isa kong friend dito sa YouTube at kumakain siya at nagtanong ako kung ano yung kinakain mo. At sabi niya, vegan na ako, kaya pala Suri Vegan Channel ang pangalan ng channel niya. Sabi niya, hanapin mo kung ano yung vegan. Nag-research ako kung ano ito, kaya eto tayo ngayon, nakabuo ng isang topic kung paano nagsimula ang vegetarian at vegan. Medyo paigsiin na lang natin, malawak kasi ang vegetarian at vegan. Ano ba ang vegetarian? Isang tao na hindi kumakain ng karne o isda at kung minsan iba pang mga produktong hayop, lalo na para sa mga kadahilanang moral, relihiyoso o pangkalusugan. Ano ba ang vegan? Taong hindi kumakain ng anumang pagkaing nagmula sa mga hayop at karaniwang hindi gumagamit ng iba pang mga produktong gawa sa hayop. Sinasabing the father of vegetarianism ay si Pythagoras. Si Pythagoras ay ang nagtaguyod ng pagkaing walang karne sa dieta. Para sa kanyang mga tagasunod, ang Pythagorean diet ay isang term para sa mga pagkain walang karne, hanggang ang salitang vegetarian ay pinalitan ng Pythagorean. Noong September 29, 1847, ang unang vegetarian society ay nabuo sa England at si Reverend Sylvester Graham ang inventor ng Graham crackers at nagtatag ng American Vegetarian Society. Si Graham ay ministro ng Presbyterian at ang kanyang mga tagasunod ay tinawag na Grahamites. Noong November 1944, isang British na woodworker na nagngangalang Donald Watson ay nag-anunsyo ng dahil ang mga vegetarians ay kumakain ng dairy at itlog, at siya ay lumikha ng bagong katawagan na tinawag na vegan. Tuwing November 1, ipinagdiriwang ang World Vegan Day, isang pagdiriwang ng mga taong hindi kumakain ng karne, itlog, keso, mayonnaise, honey, whey at gelatin o anumang nagmula na may kasamang karne ng hayop. Hindi rin sila gumagamit ng mga anumang damit, gamit o bagay na gawa sa hayop tulad ng leather shoes na nagmula sa balat ng hayop, pati na rin ang alahas na may perlas na mula sa kabibe. Mahigpit nga, pati leather shoes hindi sila nagsusuot. Yun ang sabi, tanungin na lang natin ang mga vegan. Ayon kay Watson, ang vegan lifestyle ay protektado ang mga tao mula sa hindi masamang pagkain. Matapos likhain ang term na vegan, naglabas siya ng formal na paliwanag sa paraan ng pagbigkas ng salitang vegan at hindi vegan. Isinulat niya ang kanyang formal na paliwanag sa kanyang newsletter sa Vegan Society. At sa kasamaang palad, si Watson ay binawian ng buhay sa edad na 95 noong 2005. Wow! 95? Aabutin ko pa kaya yun? Ang veganism ay isang matinding anyo o mas istrikto kesa sa vegetarianism. Ito ay nilikha noong 1944, ang konsepto ng pag-iwas ng pagkain ng karne. Ang vegetarianism ay unang nabanggit ng Greek philosopher at mathematician na si Pythagoras noong 500 BCE. Isinulong ni Pythagoras ang kabutihan ng lahat ng mga species, kabilang ang mga tao. Ang mga tagasunod ng Buddhism, Hinduism at Jainism ay nagtaguyod din ng vegetarianism na naniniwala na ang mga tao ay hindi dapat magpahamak, pumatay o kumain ng mga hayop. mahigpit na ipinagbabawal ng mga veganism ang paggamit ng produktong mula sa mga hayop kahit na hindi ito pagkain. Marami ng pag-aaral sa malalaking populasyon ang nakita na ang mga vegetarians at vegans ay nabubuhay na mas mahaba kaysa sa mga kumakain ng karne. At ayon sa pag-aaral ng Loma Linda University sa Estados Unidos, ang mga vegetarians ay mabubuhay ng 7 taon pa ang ihahaba ng kanilang buhay at ang mga vegan ay 15 taon pa ang ihahaba ng kanilang buhay kaysa sa mga kumakain ng karne. Sa ngayon, marami ng mga celebrity o kilalang tao na naging vegan. At batay sa panibagong estima sa kasalukuyang taon mula noong January 2021, ang kabuuang bilang ng mga vegan sa buong mundo ay approximately 79 million na. Ang tanong, bakit maraming nagiging vegetarian o vegan? Para sa ilan, isang paniniwala na ang lahat ng mga likas na nilalang ay may karapatang mabuhay at ang pagpatay ng mga hayop ay para sa pagkain ng mali. Siguro kaya may mga taong naging vegetarian o vegan dahil sa maraming kadahilanan, kabilang na ang kalusugan, paniniwala sa relihiyon at pag-aalala tungkol sa kapakanan ng mga hayop. Idol ko, alam mo ba? Oh. Channel ko. Ang galing niya kayang mag-ano niyan. He's my idol. Hindi na pinapabayaan ko lang kung sino ang gustong tumigil. I like your content videos. I like them. Ang galing niya yan. Ang galing gumawa ng content video. Thank you naman sa pagdalaw, TripSearcher. Maraming salamat ha. Good luck and God bless you always. Sa mga content video mo, hindi ko pa nakikita kung sino ka. So, ano, palagay ko mabait ka. Hanggang sa muli, ito po si TripSearcher. See you sa next video natin. And God bless us!